Saan ba kayo nang galing tatlo? Ito, naubos na yung pagkain sa mga kalapati. Wala na ba to? Wala na yan. Kanito, una ako na lang. Saya kaya. Alam mo, mahalaga yung ibon at saka ang puno. Ganon din naman yung bakawan at saka isda. Dahil ang tatalakayan natin yung mangrove reforestation. Palagay ko, marami kayong karanasan tungkol dun sa mangrove o bakawan na ang kahalagahan nito sa baybaying dagat upang mapanatili yung mga isda. Eh kayong mga nakatira sa karagatan eh, sa tabi ng dagat eh. Ano ba ang maibabahagi nyong karanasan dyan? Alam nyo ba, Katimyong, na itong bakawan ay may laking na itutulong sa atin. At pero sa ngayon eh, napapansin ko eh, parang nauubos na. Dahil ito'y ang iba nating mga kasamahan ay ginagamit na nila sa mga pispin at sa mga kids at sa ang iba nga ibinabahay na eh. Kaya kumbaga sa pag-usapan natin ang coastal resource management, naiipiktuhan na ito. Yung mga bakawan, talaga naubos na. Sa inyo naman, boy, kumusta naman ang bakawan to? Eh, doon sa amin, yung bakawan namin, eh, ubos-ubos na. Pero sa ngayon, nag-reparest kami ng mangrove. Ah, nagtatanim muli kayo? Ay, kasi inyo, sa ganun yung lugar? Ganun din po sa amin, sa Olanggo, yung naubos yun minsan, ngayon, nag-replanting ulit sila lang. Yan, magaganda yung ginagawa nyo na nagkakaroon ng reforestation. Siguro mahalagang mapanood natin tong tungkol sa mangrove sa mga bakawan na binubuhay muli, pinararami. Panoorin po natin. Now, the mangrove forest rehabilitation or forest conservation is very important because, you know, as part of the coastal resource management, there's a need to conserve our mangrove forest because this is one of the aspects in the marine resources we're in. It becomes the breeding ground of so many marine fish and other resources that are useful to man. This is not only for a breeding ground, but it's also the sources of income generating project of so many fishermen. Like for example, it becomes the source of what you call tanning materials, and it's also source of fuel, firewood. Although they don't need to cut them, but instead they have to trim them. The trimmings are useful for the fuel. Isang mahalagang bahagi ng coastal resource management na dapat pagtuunan ng pansin ay ang mangrove reforestation o ang pagpapanumbalik ng mga kabakawanan, kabakhawan, pagatpatan o katunggan. Malaki ang naitutulong ng mangrove reforestation sa muling pagpapayaman ng baybayin at ng karagatan. Ang isang ektarya ng kabakawanan na maibabalik ay magbubunga ng mahigit 500 kilong isda, hipon, alimasag at iba pang pagkaing dagat. Merong 400,000 hanggang 500,000 ektaryang kabakawanan ang Pilipinas. Ngunit mabilis na nabawasan ito dahil sa malawakang pagputol noong 1970 hanggang 1980 upang gawing mga fish pond. Ngayon, umibilang na lamang sa 140,000 ektarya, 23,000 ektarya sa Luzon, 37,400 sa Visayas, at 37,300 sa Mindanao at 42,300 sa Palawan. Kung maibabalik ang dating kapal ng mangroves, tiyak na madadagdagan ng higit pa sa doble ang dami ng isda, hipon at alimasag na mahuhuli. Kay kanima anhi dinhi ang mga isda, no? Mga similya sa isda na anha diha mupuyo, no? Sa maong mangrove area. So dako kayo ang katabang ini nga makadevelop nato sa atong fish resources nato linhi. Sa kasalukuyan, may kinagawa na ang pamahalaan, ang mga pamantasan, ang mga NGO, ang mga pamayanan upang manumbalik ang kabakawanan. Alinman sa mga pagkilos na ito ay maaaring lahukan o tularan. Ang pambansang pamahalaan sa pamamagitan ng Department of Environment and Natural Resources ay nagpapatupad ng mangrove reforestation projects kung saan ang pambansang pamahalaan mismo ang nagpopondo, nagtatanim at nagbabantay ng kabakawanan.
Isang halimbawa ay ang kapakawanan sa Panglao, Bohol. Pandig ba yun, Dinar? Pero ito, namumunga na ito, Mayor. Oo. Ito ayaw, may bunga na, no? Nakuhaan na nag nakuhaan, tapos mo na yung seedlings. Seedlings, tapos mo na yung mga tanong dito. Oo. Ang pambansang pamahalaan din ay nagsasagawa ng Contract Reforestation Scheme, kung saan ang mga pribadong contractors ay maaaring kumita mula sa kanilang serbisyo sa pagtatanim. Isang halimbawa ay ang Contract Reforestation Project ni Manny De Aereo at ng DENR sa Dawis, Bohol. Pangla na, pagkatapos na, no problem na. 1991 na, namunga na, dako. Kanang mga taong nangumutol sa mangrove buwak kasabot niya, ilang giputol pong panginabuhi. Ang mga pamantasan at mga NGO naman ay nanaliksik tungkol sa kabakawanan. Isang halimbawa ay ang Mangrove Garden na inaalagaan ng Marine Laboratory, Siliman University sa kanilang campus. Nagtanim sila dito ng iba't ibang uri ng bakawan upang mapanatili ang biodiversity o ang iba't ibang uri ng bakawan. Ang mga propagules na makukuha dito ang siya namang pinapalaki sa mga mangrove nursery sa reforestation sites. Ma'am, namang tungog din yun, kanang itawag sa mong tungog. Yes, we do have. We have also plantlets, which is composed of a rhizophora species. Most of the exploited ones are the rhizophora. Now this is one example of a mangrove seedling that needs to be placed in, that needs to be bagged before it is being planted. This has to be grown in a plastic bag before it is being planted into the area that needs to be planted. This is one kind of mangrove seedling that is not grown in the water. This particular species is called Cereops tagal. They are grown by means of their propagules. Ang pamayanan na siyang pinakamahalagang kalahok sa mangrove reforestation ay kailangan na rin magkusa sa pagtatanim, pangangasiwa at pagbabantay ng mangroves. Ang Talabong Mangrove Forest halimbawa ay napanumbalik sa pamamagitan ng aktibong pakikilahok ng mamamayan sa mangrove reforestation na isinasagawa sa Baez Bay. Karon subala sa ato di sa to pagamana do na mi pagtanom sa amo sa mangrove muni amo sistema sa pagtanom ang kabakawanan din sa baybaying dagat ng Baclayon, Bohol ay kusang itinanim ng mga mamamayan. Alam nila na bukod sa isdang maidadagdag, ay pinagaganda rin ng mangroves ang kapaligiran. Koko, sorry. Hindi naman. Kung gawa may environment man, kami naman tayo. Ang kuwan sa religious right? Oo. Itong nasa ano? Itong kuwan. Pero marami na pang nabuhay. Marami pang nabuhay. 90% ang survival rate. Maliliit pa yun. Maliliit pa. Mga ganito ito, more than one year pa ito. Pagpila mo ito? More than 10 years. Maraming kabakawanan na ang napanumbalik. Karamihan ay mapagkukunan na ng mga propagules o binhi. Ngunit marami pang kabakawanan ang naghihintay na muling buhayin. Naghihintay lamang ng inyong pag-aaruga. Naghihintay lamang na tamnan nyo sila ng bagong binhi. Sa ganitong paraan, madadagdagan ang pugaran at tahanan ng mga isdang, tayo rin ang makikinabang. O, nakita na po ninyo ang kahalagahan ng bakawan bilang yaman ng ating dagat. Diyan po nangingitlog yung ating mga isda, yung alimango, yung hipon. Kung yan pinapatay, wala na tayong makakayang masarap na alimango o hipon o isda. Palagay ko itong mga kasama ko ay marami silang karanasan tungkol sa
pangangalaga ng bakawan sa kanilang lugar kung nasinira na o pinaniman nilang muli. Sa amin ho, Katim, yung sa Olango, dati-dati, ginawa nila yung sinusod-sod yung ano, bakawan. Dahil nga yung, hindi nga nila alam kung gaano pala kahalaga yung bakawan. Marami kasi doon ang nawala ng ano eh, yung nakuha na yung bakawan dahil nga sa kasusod-sod. Sa ngayon naman, naibalik na rin namin pag replanting yung bakawan. Ikaw naman, boy. Sa amin, Kati Myung, sa ngayon, halos ubos na ang bakawan. Ngunit, nang nalalaman ng mga tao doon at napag-aralan nila na ito palang bakawan ay malaking halaga sa ating baybaying dagat. Dahil doon din na sa sinabi ni Flora kanina, doon daw nangingitlog yung isda, pati na rin yung mga crabs doon din na ninarahan. Eh kung naubos na itong bakawan na to, eh wala na rin pagkaing isda. Kaya sa ngayon, meron ng reforestation. Ikaw naman, Roger. Alam mo, Katim, yung sa amin, no? Itong bakawan, malaki maitutulong nito sa bawat isa sa atin. Hindi lamang doon sa mga tao na sa tabi ng dagat, kundi sa ating lahat. Sapagkat kung ang bakhawang ito ay mawala na, hihina na ang mahuhuli nating isda. Sapagkat yung bakhawan na yan ay pinag-iitlugan niya na maraming isda. At yung lalaking isda na siyang mahuhuli ay mapapakinabangan nyo na mga taong ibig kumain ng isda at umulam ng isda. Kaya kung ito'y hindi natin naintindihan, patuloy nating puputulin. Katulad ng mga baybaying dagat doon sa amin, nung una, pinababayaang putulin ito. Ngunit nung nagkaroon ng proyekto ang pamahalaan na sila'y magsipagtanim, ito ang panimula na pinigil ang pagpuputol ng bakhaw at sila na mismo rin ay nagtanim. Yan, kasi yung napunta rin ako sa pagbilaw eh, may programa doon ng DNER, yung Department of Environment and Natural Resources. Meron silang nursery ng mga bakawan. Sa pagbilaw kayo, so kaya siguro, yung mga ibang lugar na gustong humingi ng binhi ng bakawan, pwede silang humingi sa DNER. Kaya masasabi ko, mahalaga ang bakawan sa pangalaga ng yaman ng dagat. Yan ho ang bumubuhay sa ating mga isda, limango, hipon. Kaya pag pinatay natin yan, pinatay natin ang tustos na pagkain natin sa pangmatagalan. Sa pagbabalik po ng Agri-7.